daldal kayo ng daldal, wala naman, alam ninyo, wala namang income. So, sino pinaparinggan ninyo? Sino pina... yung trying to be smart elect. Ganun. Yan ang nasa gobyerno ng iba. No, do not compete with me because you are not a lawyer. And a lot of you, no, you do not know your law. Ang tubig, mahubas po. Maybe this passage would take about 500 years to dry up, but it's not forever. Kaya, ano ako na, intindihin ninyo ako. Kaya kung may pera lang talaga, hindi ko hawakan yan. It is not my money. Hindi ko naman pwede manakaw. At kung manakaw ko lahat, anong gagawin ko sa pera na yan? Eh, ang edad ko, just turned 75 last month. With the remaining years, anuhin ko yan? May I ask it, itong, sige na, corruption, walang, ngayon ang itong mga nagpa-posturing, may sabihin ka, ang sentence mo, pulis yan ha, ang sabihin lang niya, bawal yung magpatay ang pulis. Nasira tuloy kung ano at bakit ka pwedeng patayin. At may bakit na hindi dapat pumatay ang gobyerno, o pulis o military. Nawawala tuloy sila kasi nagli-lecture, bawal yan. Alam mo, kayong mga opisya na pulis, dumaan man kayo. Tignan natin yung record ninyo. One of these days. Sige nga. Magprangkahan tayo. Ilabas natin lahat. Ilabas mo kung ilan ang pinatay ko. O ilan ang kabit ko. At ilabas ko rin kung ano kayo. At sabi nga, nagpapahiro. Stop it. Kukurnihan ang mga tao niyan. Na may mga salita kaagad kayo, balik ta rin. Eh yung naman ngayon, hindi pwede yan, dalawa, kasi bawal sa konstitusyon. Hindi nila alam, binabasa ko, batas mismo, under the constitution. Yung mga style na gano'n. So what's new with the... More than what is new, ito nakasalasay ang, I hope I pronounce it correctly, nakasalay ang bayan natin sa pag-unawa sa ating isa't isa. Wala naman akong makuha sa inyo. Nagbabayad ako tuloy, pati ako binabayaran. Daldal kayo ng daldal, wala naman, alam ninyo, wala namang income. So sino pinaparinggan ninyo, sino pina... yung trying to be smart elect. Ganun. Yan ang nasa gobyerno ng iba. No, do not compete with me because you are not a lawyer. And a lot of you, no, you do not know your law. Kapag sabi ko ako, fiscal ako, 8 years ako nagtatrial. Lahat. Anong kaso? Rape, murder, police, pinatay, police nagpatay. So, huwag kayong mag-compete. So, kasi may kulang eh. Tapos yung kulang ninyo, I will supply it and then ma-insulto kayo. So, next time, look for a valid issue. Huwag yung basta may sinabi ka, lalo na yung favorite na the extrajudicial debt, lukso ka agad, maraming magsalita. Para lang magkasalita, wala namang ginagawa. At hindi naman nagawa nung nandoon kayo. Yun na. Let us take this problem
one at a time. Ngayong itong buwan ito, tutok lang tayo dito. Meron yung one ka-program for the next month. Pero kung gamitin ko yan ngayon at wala akong makuha, sa pagdating ng next month, saan ako kukuha? E sabihin ng Kongreso, binigyan ka na nga namin ng bilyon-bilyon. Yan ang bilyon-bilyon. Ang ginastos ko naman, sabi ko, at yung mga tao na humahawak din. Mga military ano yan. Military na nakita ko, P-Mayor na may prinsipyo at so, buwan-buwan lang tayo, ha? We are also trying to perfect this. Kung gusto lang natin, pero ang buhay kasi ganun. Gusto ko bigyan yung poorest of the poor, which is the popular cliche o politician. Nandiyan kami sa inyo, poorest of the poor. Patignan mo kung nandiyan na sa pwesto. Poorest of the poor, kayong panahon nila. Nakita naman ninyo. Anong ginawa? Anong ginawa nila? Nasa gobyerno, itong madadaldal. Nasa gobyerno nakita. O nagsuporta ng gobyerno na yun. Tatignan mo. Tapos, may marinig ka na ano dito, nagpapaiwan mo na House Duterte, patayin si Duterte. Pato ito si, narinig ka, mabuti na lang nandyan si Attorney Pamatong. Sabi niya, dyan sa Facebook mo yan. He declared himself that I am the duly elected President of the Republic of the Philippines and I am ordering the military to arrest Duterte and to, sabi ko, tinanong ako ng staff dyan paglos, anong masabi mo sa sinabi ni Pamatong? Sabi ko, tama siya. Tama talaga siya. Sabi niya, siya lang ang he will solve the problem in 3 weeks. Sabi niya, ang military, kailangan arestuhin because nandito ako ready to solve the pandemic that has struck the entire planet Earth and he will solve the problem. Tama. Kung ganun na siya, tama, I agree. Kung magpunta siya dito, mag-usap kami. Kung ang solusyon niya okay, then, sabi mo sa military na, Adre, tama si Amatong. Alis na ako. Yung private sector, kung makatulong lang kayo, alam mo bakit? Hindi yung private sector na yung buwanan lang rin ang sweldo pero may bahay, either financing o umuupa sa ano kategory, unfairly though, middle class na yun sila. So sila, sinulatan ako ni Governor John Vic Rimolia. He said, among the memo dumating sa akin is, among humingi nito, among them is Governor John Vic Rimolia, who is appealing to include the middle class in their constituency because kailangan rin nila. Ako, I agree. I know the political economic horizon of the country. At least, nung akin lang, yung maliit kong sabi ko, hindi ako nagyayabang, maliit lang yung akin,
how I deal with the problem. Alam ko at kung maari lang isali ko sila, but can they be included in the 270 next month? Ah, hindi nga eh. 270 ngayon yan, 300,000 minus 270, yan ang maiwan. Kasi yung sa estimate namin, hindi nga namin ni sina yung ilan ba dito talaga yung middle class na at yung middle class na floating lang, andun dyan lang. May just making what's tapos to both ends. Alam mo, ang sagot ko kasi dito, sagutin ko na lang. Ang solusyon nito is vaccine. Walang iba. Unless and until the bright boys, the scientific minds can come up with a vaccine or a previous, sabi nila yung sa malaria. I remember yung tatay ko. May tinamaan ng malaria yun eh. Panahon ng gera. Kita ko siya yung mag-shake. Para talagang parang addict. Ano yung anti-malaria? I remember. At yan ang trending news ngayon sa araw na ito. Mag-iwan ng comment, like, and share this video. Do not forget to subscribe on YouTube and follow us on Facebook. This is Trending News PH.